Yan mo isang rev lang. Yan. Ingat. Yun, magandang araw sa inyo mga ka-Turtle Life Story. So, nagbabalik ulit tayo. Nakakamiss naman kayo. Namiss ko kayo mga ka-Turtle Life Story. Andito tayo ngayon sa tapat ng Robinson sa Caltex Station, gas station. Andito na yung tropang Lipa. Dala na yung kanyang R6 Yamaha 600cc. So para makita ng boss natin, kasi ito yung gusto bilhin. Ito na, bababa na tayo at tingnan natin ang motor. Tara, let's. So gusto niyo na makita, yeah? Ito na, ito na. Ayun, yan si R6. Yun, so dadalhin muna natin doon sa bahay, ha? Para makita natin. Balik ko sa inyo. Oh my! What? Wow! Usha! R6, welcome home! Yo! So, tara rin, samahan nyo ko. Uwi natin sa bahay. Yan mo isang rev lang.